Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Psikolog yang akan magmamano sa lamakan kaninintad na gusto kapipi ang ginawa na batalong ng buhay. Sa gyapon ang mga rinarinaw ang bulan sa isagyang kaiyay pinagkaw ng pananadam na diya may di kukurmat sa isagyang kanan pagariami kasi salyamin agusod na sa rindig ijalaw. Sa gyapon napakapir kano sa mga gunipunian na sa napagunipun ko kalalamin niyo sa ingdaran na umaso mo da multisan agusod magkabinigan umaso.
Salam